Hello! Welcome to my channel. So, ang picture natin ngayon ay ang tanan Kawasaki Electric Pressure Washer. So, ano nga ba itong Kawasaki Electric Pressure Washer? Ang Kawasaki Electric Pressure Washer ay isang item na makakatulong sa atin sa paglilinis ng ating mga sasakyan. Especially may mga kotse at yung may mga motor. Hindi lang siya pang kotse kundi sa lahat ng four wheels. So pwede rin siyang pandilig ng halaman. Tingnan natin. Panoorin nyo to. Ang Kawasaki Electric Pressure Washer ay mayroong adjustable nozzle at attachable bottle. Meron siyang 1,500 watts of power at meron siyang pressure na 105 bar. So mga kaibigan, ito po ang Kawasaki Electric Pressure Washer. Ito po yung switch. Ito yung adjustable nozzle. At saka ito ang attachable soap bottle. Gamitin na natin. Dahil wala ang kotse, i-demo na lang namin sa inyo ang paglilinis ng garahe. So nakita nyo naman kung gaano kalakas ang pressure talaga nitong Kawasaki Electric Pressure Washer. Kahit ako nakumpinsa ko talagang malakas ang pressure nito. Ang product item na to. Kaya ako ko sa inyo, i-try nyo na. So ideal din to para sa mga nasa car wash industry. So subukan nyo. Ayos to. Item na to ay nabili namin sa Lazada ng worth 3,000 pesos. Estimated po yan, 3,000 pesos. Diyan na po nagtatapos ang ating vlog. Sana po magustuhan nyo ang review ko sa Kawasaki Electric Pressure Washer. So until my next vlog, don't forget to hit like, share, and subscribe. And comment down below. I am Ryan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ingat po kayo.